Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today's video, meron tayong bagong look na gagawin. At syempre, ito yung suot ko today. Ayan. Nakakabata itong look na ito guys. So sobrang gustong-gusto ko yung look na ginawa ko today. So if you wanna see how I created this makeup look, then please keep on watching. Okay guys, so mag-start na tayo. So first, ipa-prime ko lang ang aking face. So ang gagamitin ko is this one. Ito yung The Ordinary High Spreadability Fluid Primer. So ito yung itsura niya. Maglalagay lang ako sa center ng aking face. Okay, next guys is foundation. Gagamitin ko tong LA Girl Pro Matte HD High Definition Foundation. And ang shade ko dito is Sand. Okay, so i-blend ko lang siya guys using my LA Girl sponge. Yan, ang perfect nito guys sa mga may oily skin katulad ko. Ang ganda ng foundation na to. Sobrang matte ng look niya, sobrang matte ng finish niya, tsaka talagang hindi siya malagkit. Ang ganda. Okay, so next maglalagay ako ng concealer. I will be using my Fit Me by Maybelline. So ang shade na gagamitin ko is number 20, pero hindi ko siya masyadong shade. Medyo maputi siya sa akin, pero ginagawa ko na din tong highlights guys. So maglalagay ako dito sa under eye. And then, maglalagay na rin ako dito sa aking nose bridge at saka dito. Para medyo ma-highlight yung aking face. So, again, I'm going to blend it using my sponge. Diba? Sobrang puti niya sa akin. Pero kasi malapit na din naman siyang maubos. So, inuubos ko na lang tong concealer na to. And then, kukuha ako ng medyo dark. Ayan. So, maglalagay na din ako guys ng concealer dito sa aking eyes para ma-prime na din ang aking eyes. Para ready na siya mamaya sa eyeshadow. Ayan. So, next guys, iset ko lang ang aking concealer using a powder. So, ito yung gagamitin kong pang set ng concealer. This is the Revolution Luxury Banana Powder. So next, I'm going to set the rest of my face. So for that, I will be using this Wet n Wild Photofocus Pressed Powder. And I am in a shade Golden Tan. Ayan. So guys, kahit naman hindi mo na iset yung foundation, okay lang din. Pero para sa akin kasi, parang dagdag coverage na din siya. Pag sineset, feeling ko lang pag sineset ko yung, yung foundation, parang medyo nadadagdagan ng coverage. Ganun. Unless gagamit ka ng, transparent na powder. Pero gusto ko talagang sineset yung liquid foundation ng powder. So, next, gagawin ko lang guys yung kilay ko off camera. So, for that, I will be using itong LA Girl Brow Pomade. Sobrang ganda nitong pomade na to guys. By the way, I'm going to use the dark brown na shade. So, sobrang ganda nito guys. Sobrang creamy ng pangkilay na to. Madali lang siyang gamitin. Feeling ko nga mas madali siyang gamitin compared dun sa aking Anastasia na brow pomade. Kasi yun mas madali siyang mag-set. Ito, sobrang creamy niya. So, yeah, I'm just going to do it off camera and I'll be back. Hi guys, I am back. So, ayan, tapos ko na ang aking kilay. So, next, maglalagay na ako ng eyeshadows. So, ito yung gagamitin kong eyeshadow palette today, guys. This is from Revolution. At ito yung Life of the Dance Floor palette. So, ayan yung itsura niya. For those of you who don't know, guys, nandito ako nakabase sa UK. So, meron kaming Makeup Revolution dito. Actually, it's UK brand. So, madali ko lang nabibili yung mga, yung mga Makeup Revolution palettes. Pero, I think kung nandiyan ka sa Philippines, meron ng Makeup Revolution sa Shopee.ph. Feeling ko may mga nagbebenta ng Makeup Revolution doon. So, tignan nyo na lang kung interesado kayo. Kasi maganda yung quality ng Revolution makeup. So, I highly recommend. Revolution is one of my favorite brand here in the UK. Sobrang ganda ng, ang ganda ng products nila guys. At saka yung packaging maganda din.
So, gustong-gusto ko rin yung packaging nila. At saka yung quality ng products nila, maganda. So, anyway, ito na yung itsura ng palette. So, sobrang colorful ng palette na to. So, first, maglalagay lang ako ng transition shade. So, for that, I will be using itong shade na to. Oh, tignan nyo naman. Sobrang pigmented ng palette o ng eyeshadows nila. So, lalagay ko lang siya dito as my transition shade. Ayan. So, next, kukunin ko lang itong shade na to, guys. At ilalagay ko lang siya sa aking eyelids. As you can see, guys, medyo tinataasan ko yung aking eyeshadows kasi hooded eye ako, kaya kailangan medyo tinataasan ko para makita yung eyeshadows. Ayan. So, next, gusto kong kunin itong nasa tabi niya para siyang purple na kulay. At ilalagay ko siya sa aking outer V and also on my crease. Okay, so ilalagay ko din itong shade na to, guys, sa aking lower lash line. Ayan. So, gusto kong magdadag nitong konti pa, guys, para medyo pop talaga yung kulay nitong pink. Then, next, kunin ko ulit itong transition shade. Then, blend ko lang yung edges para walang harsh line. Okay, so next, kukunin ko lang tong shade na to. And then, ilalagay ko siya sa aking inner corner. Okay, so next, kukuha lang ako ng black eyeliner. Ilalagay ko lang siya sa aking waterline. And then, gagamit din ako ng gel liner. This is from LA Girl. Gagawa lang tayo ng wing. Okay, guys. Next, ilalagay ko lang itong aking false lashes. And I'll be back. Hi, guys. I'm back. So, ayan. Meron na tayong lashes. So, next, maglalagay ako ng mascara sa aking lower lashes. I will be using itong Loreal Paradise mascara. Tuyot na ang aking mascara, besh. So, parang kailangan ko nang itapon to. Sobrang paborito ko pa naman tong mascara na to. Okay, so next, i-contour ko lang ang aking face. Siyempre, kung merong kilay is life, meron din contour is life. Dahil para sa akin, it's life. So, ito yung gagamitin ko. This is the Sleek Contour Kit in a shade medium. Ayan. So, ayan yung itsura niya. As you can see, guys, na-hit ko na yung pan nitong contour kit na to. Kasi I used to love this contour kit years ago. Ay, napadami. Ay, napadami yung contour ko dito. Oh my God, napadami. Sobrang pigmented nito contour kit na to, guys. Dami kong contour dito. Anong nangyari? Medyo makapal yung contour ko dito. I-blend ko nga ng konti. Dahil na parami ang aking contour. Sabi ko sa inyo, diba? Contour is life. Huwag nyo lang damihan. Ayan. So, maglalagay din ako sa aking temple area, guys. Konti lang. Para balik kulay din. Then, sa aking jawline din. And then, yung nose ko din, guys, i-contour ko din. Dahil wala tayong pointed nose. Ayan, diba? Alright, so next, maglalagay lang ako ng blush, guys. Blush. Maglalagay lang ako ng blush.
Ito yung gagamitin ko. This is the L'Oreal Life's Peach Blush. Ayan. So, mahilig ako sa mga peachy blush, guys. Ayun yung, parang feeling ko, ayun yung bagay sa skin tone ko. Yung mga peachy, soft, mauvey color, mga ganon. Okay, next, maglalagay ako ng highlights. Ang gagamitin ko is this one. Ito yung e.l.f. na, ano nga tawag dito? Yung Moonlight Pearls Highlights. Ayan. So, wait. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Ayan, ang ganda ng highlights na to. Guys, kung bumili ka ng ganitong highlights at feeling mo medyo hindi masyadong pigmented yung highlight, kiskisin mo yung ibabaw. Kasi ganun yung ginawa ko. Kiniskis ko yung ibabaw. Yung pinaka-top na, parang top coat ba? Ang tawag dito. Kiniskis ko siya. Tapos, ayun. Pigmented na siya. Actually, maganda nga itong highlights na ito. Kasi nung bagong bili ko lang to, feeling ko parang wala namang kumakapit sa brush ko. Ayun, tapos may nagsabi na kiskisin daw yung ibabaw para matanggal yung pinaka-top coat. Tapos ayun, sobrang pigmented na niya. Ayan, tignan niyo naman. Ang ganda ng highlights na to. So, maglalagay din ako guys sa aking brow bone para medyo ma-highlight din ang aking brow bone. Okay, so finally, we are down to the lips. So, ang gagamitin kong lipstick today, guys, is this one. This is from Wet n Wild, and this is, ano pa tawag dito? Megalast lip color in the shade Sandstorm. Ito yung favorite kong shade, guys, sa lipstick na to. So, lalagay ko lang siya. Okay, so let me just finalize this look, guys, and I'll be back. And that's it guys for today. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo tong look na ito at sana nag-enjoy kayo. Lahat ng products na ginamit ko guys, ilalagay ko siya sa description box so you can always check that out. And if you have questions or request video, let me know in the comment section. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscribe button down below. And I hope to see you in my next video. Bye!